Hi mga bay, good morning. Nana sa pusas ko to support my kids. Ali lang, ali sa diri. Hello. Hi sa mo dia. Hi. Na sila'y program karon. Na sila'y sayaw no, mong nana sa ko diri. Aman si mong sir. Hi sa diri, hi. Bubot pa kayo sila mga bayan. Gagawin pa sila ga-arrange. Hi, kumusta? Hi sa diri, IC. Magwapa eh. Bubot pa kayo sila mga bayan no, kaya nagkuhan pa sila karon. Nag-prepare pa sila para sugdan na nila ang ilang programa. Saman sa mga tao walay? Hi sa Mudri, hi! Hello sa Ibu Elementary School. Na sila rin mga boys. Langas kayo, murag nato sa merkado. Hi! Hi sa Madrid, hi! Ali, unsa to? Hi, pag-usap niyo mga bay na sa po nagbabalik. Og na ako'y follower diri. Og shout out daw kang Annalyn Diaz. Hello. Hello, mira baby. Hello. Smile, smile. Nagsugod na sila mga bay, no? Oh, kantahan na to. Sa iyong sayaw. DJ Papa. DJ Bungos. Bungos? Laka na dito ka. Diri ka maha. Oh, diri ka. Hi mga bay. Nara day siya ang nagpa-shoutout ganiha to ara. Iyang gipa-shoutout na day diri. Hello. Ako kay Bao. Ara. Palit man nagpa-picture. Anasa. Ako ang video. Hi sa Mudri, hi. Mana? Gwapa kayo bata. Mana? Introduction number ng mga bayno sa ilang Miss and Mr. Intramurals day ni ilang program karon. Inay kayo di masabtan. Ayaw ko uyaw ka kayo. Only
Ikaw, uyang eh. Thank you kayo sa hygiene, beauty clinic, sa akwang extension, sa aking eyelashes, at syempre sa aking kilay, microblading, and it's free. And of course, sa akwang koko, thank you kayo. Hygiene, beauty clinic. Diba? Sa mga gusto magpo-microblading, sa mga kakuya na magkilay, ato lang mo mga bay sa beauty, sa hygiene beauty clinic na matatagpuan sa harap ng J-Mall, Mandawi City. Dalawa yung branch nila. Meron silang branch sa Escarrio, Cebu City. At marami silang mga ano doon. Ayun, so gusto nyo magpa-extension sa inyong mga eyelashes like this. Narito mga bay. And thank you so much ani sa sponsor. Ang labaw sa tanan sa tag-iya sa Hygiene Beauty Clinic. Siya dyan ang nangamot sa ako ang kilay. Good for 2 years na siya mga bay. And first session, 4,500. O ang second session, 3,500 I think. Muna yung sa video, no? And basta dito sa ilahang clinic mga bay, napod sila dito ay mga patulagay kaning sa gel, sa kuko, acrylic, mga kuha acrylic and gel color. Dayo, napod sila dito ay semi blush on, good for 3 months I think. I'm not sure. So mga lang kong information, mag-text lang sila. And nasa sila ay semi-permanent foundation. Sa ito ilang mga services. Daghan sila mga services ito mga bay, ang Hygiene Beauty Clinic. And dili juga magmahay sa ilang serbisyo, gawas na limpyo ang ilang clinic, gaan kay sila mga kamot, og makontinto juga sa ilang mga trabaho. Labos tanan, buutan kayo ang tag-iya. Nag-eskwela gid siya sa Mexico. And iya mga nakatunan dito, iya hang i-apply dito sa Pilipinas para sa mga kababayan ako nga gusto magpakilay. Adto na mga bahay. Klaroy na wow. Round of applause for our kindergarten pupils. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. A round of applause to the grade 1 pupils. Together,